Natapos na naman ang isang oras ng impormasyon at kasiyahan, pero bago tayo tuluyang magpaalam, muli tayong magbigay ng inspirasyon at dagdag kaalaman sa pamamagitan ng ating Words of Wisdom segment. So, Jana, ano ang ating wow for today? Yes, Delmar, ang ating wow for today is prayer is the best cleansing therapy of the heart and the most effective purifier of the soul. It converts hatred into love and changes anger into happiness. So napapanahon talaga ang ating wow dahil syempre Lenten season na naman ngayon. At yun nga, talaga naman na the best thing to do is always pray. Kasi talagang pag nagdasal ka, lahat-lahat kaya mo nang gawin eh. At saka, hindi lang yun. Kumbaga, yung mga kasalanan natin, kahit pa paano nababawasan din unti-unti. At saka, kahit pa paano, nagkakaroon tayo ng konting chance kay God, diba? At least man lang, nakakahingi tayo ng patawad dun sa mga nagawa nating kasalanan. Yun yung talagang sa panahon ngayon ay kailangan nating gawin, lalo ngayong Lenten season. Kailangan nating magnilay-nilay from our sins. Kailangan din nating humingi ng tawad sa mga tao. Yes, narinig ko lang yun, pero yun nga, tumatak sa isip ko. Kailangan din nating humingi ng tawad sa mga taong sa mga taong nagawan natin ng kasalanan. Exactly. That is one medium or paraan para may pag-usap talaga sa ating Lord, syempre. At saka yung pagdadasal naman, hindi ibig sabihin na nasa simbahan ka lang. Yes. So anywhere you go, kahit nasa bahay ka lang, kahit nasa workplace mo, pwede kang magdasal. You can talk to the Lord kahit na 5 minutes or even 3 minutes, pwede na yun eh, di ba? Yes, pagising mo sa umaga, unang gawin mo, mag-pray ka na para before you start your day, parang nandun na meron ka ng lakas kasi nga parang nakausap mo na siya eh. Kasi iba yung feeling, alam mo, sa totoo lang, pag ako rin, pag kunyari, nagpo-pray ako, para bang lahat ng mga worries ko nawawala. And before you go to bed also, you should pray naman. Magbigay pasasalamat sa mga blessings na dumadating sa buhay natin. At hindi lang yan, kapatid, hindi lang yung pagmasaya, hindi lang yan yung pag nagdadasal ka kasi or kadalasan sa mga tao is nagdadasal pag may problema sa dapat nagdadasal din tayo every time na we have victory, naging successful tayo sa buhay, may mga masasayang pangyayari sa buhay natin. So we should always pray regardless kung masaya ka, malungkot ka. So dapat everyday yan, dasal-dasal pa rin. Ang prayer din naman kasi hindi lang naman yun sa paghingi ng kapatawaran at pagbibigay ng parang pag-share ng problema mo sa Diyos eh. Ito rin kasi parang kapag happy ka, kailangan din mag-share ka sa Kanya ng mga happiness mo, yung mga blessings mo na parang maririnig niya na parang kinakount mo sila, diba? At saka, may nagturo kasi sa akin na pag magpa-pray ka, unahin mo muna ang worship and praise. Tama. Tapos susunod ang thank you. Thanks at tapos susunod yung paghingi ng tawad. And then susunod yung pagpa-pray mo for other people. Ganun yun. Ganun yung parang kumbaga cycle ng prayer. Dapat mauuna pa rin ang worship and praise. Alam mo, may nagturo din sa akin ng ganyan. Yung talagang, yung parang pagkakasunod-sunod. Nung high school ako, si Ma'am Vitamog yan. Ayun. Nanonood siya, yes. Nanonood si Ma'am Vitamog. Vitamog yan. Hello po, Ma'am. Yan. Hindi ko makakalimutan talaga yun yung tinuro niya sa akin. Yes. Ako naman, ang mentor ko na nagturo sa akin yan. Actually, ang una kong narinig doon is parang mauuna muna yung thank you. Pero parang lately na lang din nalaman ko na parang dapat pala mauuna pa rin yung praise talaga. Kasi lahat ng parang kumbaga yun yung it's the highest form of prayer. Parang praising the Lord because lahat naman utang natin sa Kanya. So dapat talagang ibigay natin what is ought to be given to our Lord. So that's it. And prayer is a medium that gives nourishment to the souls. Yes. Not only for the body and to the souls, also the spirit. Holistic. Diba? At bago ulit kami tuluyang magpaalam, magpapasalamat muna tayo sa mga taong tumulong para mabuo ang ating episode ngayon. So, pasalamatan natin, of course, ang Bornay Resto Grill for our What's Cooking segment, to Mrs. Artajos and family, kay Chef Floyd, kay Louie and Len, thank you so much po. Ayan. At sa H.A. Salas for our LCD dito sa ating set, maraming salamat po. Kay Mr. Joe Amores for our production design. Ayan. Itong new set natin. Actually, talagang medyo pa rin siya eh. Kahawig pa rin siya ng dati nating set, pero only better. Diba? Enhanced talaga siya. At saka yun nga, kailangan natin pasalamatan yung mga sponsors natin na nagpahiram talaga sa atin dito ng mga, ng mga gamit natin. Furnitures, yung ating TV set, itong mga napakagandang mga palamuti natin dito. Yes, and of course, kay King Harry din, maraming salamat. And sa Hidden Garden for our pebbles, ayan, na napakaganda. And we would like to thank also the following, Miss Wilma Dawson for our Celebrity Corner, to Mr. Bart de Peralta for our Ilocana Act segment, syempre,
Miss Tina and Eric Tan for our offbeat si segment. Tina. At saka si Yung first, Eric. first sandboarding competition, it was so exciting talaga. Yes, oo nga. Promise. Sana naman next time masubukan ko na rin mag-sandboarding kasi matagal ko na talagang pinapangarap yan. Ay, exciting talaga yan, kapatid. Oo. And belated happy birthday to Miss Shawi Cortez. Belated happy birthday po. Kahit belated na yan, pwede ka pa mag-blow out, ma'am. Correct. Sabay ganun, no? To Caltex Bantay, especially to Ma'am Dada, thank you so much. Thank you for being generous to Wake Up Ilocos or to Core TV also. Yes, during our trip to Lawag, di ba? Yes. Ayan. And of course, like us on Facebook, www.facebook.com/CoreTV10. Paramihin po natin ang ating linkages at ang ating circle of friends dito sa Core TV. Kaya i-like nyo na po yung ating Facebook page. And of course, you can follow us on Twitter for more updates. Twitter.com/CoreTV10. Ayan. And of course, Ilocano Act t-shirts are for sale here at Core TV. Kaya kung gusto po ninyo yung mga Ilocano Act shirts natin na nagagandahan, suot din po ng ibang mga staff natin dito. Available po yan dito lang sa Marinela. Pumunta lang po kayo. Hanapin po ninyo ang ating mga staff and crew na naggagapuhan at naggagandahan dyan. At si Britney! Handi dito si Britney! Buhay na buhay si Britney! Kahit na hate ni Ray Ray. O, diba? Wala ba si Ray Ray? Hindi na si Ray Ray. May rivalry talaga. May rivalry. O nga, nagsimula ang season ng hate. Sabi ko nga, hindi ako hater kasi I found love in a hopeless place. Pero siya, hater siya eh. Hater is never gonna win. But anyway, thank you also to Ihawad sa Kawayan kay Kuya Richard and Ate Gina. Maraming salamat sa suporta. Ayan. And personal greetings mga personal natin. greetings na natin. Alam mo, naipunan ako ng mga personal greetings ko talaga. Parang matagal tayong nawala. Oo. Lalo naman ako. Ilang episodes ako nawala. Kaya naipon eh. Ang dami-dami nagpapag-greet sa akin pero konti na lang, tiis na lang. Eto na, new episode na. Okay, maraming salamat po sa Hair Day Salon. Maraming salamat po kay Mr. Alan Alvarina at kay Miss Marie na nag-ayos sa aking hair and makeup. Ayan, maraming salamat po. And Hair Day Salon, they have a promo na extended until April. So they have the perm winding with a 40% discount and the hair color with 40% discount. Kaya nga nagulat ako kasi nung nagpakulay din ako nun, may discount talaga, sobrang mura na lang ang aking binayaran because we have a 40% discount dito sa Hair Day Salon. And ang rebonding ng any length nila is 2,000 pesos. And of course, I would like to thank the Unstoppable Fashion Shop. Dito po sila sa second floor ng Plaza Maestro, owned by Joyce Ann Plana. At maraming salamat sa kanya because she has given me lots of clothes to last for the season. Ay, talagang, ka pa. super provide talaga siya ng aking outfit. Maraming salamat. Ay, marami. Kaya puntahan po ninyo doon. At nagbebenta na rin sila ng tomato products. Wow. May mga relo sila, mga bags, mga apparel na tomato. Sa Manila lang, yes. Product nila. Maganda rin yung mga for men. Oo, yung mga products nila for men, yung mga cardigans nila, yung mga yung mga coats nila pang lalaki. Napaka-affordable po kaya puntahan lang po ninyo. Yes, Unstoppable Fashion Shop kasi distributor na rin siya ng Tomato and Aeropostale, Hollister, Abercrombie, tapos Victoria's Secret, Bath & Body Works, and other imported goods. At saka, visit nyo rin po yung isang shop nila na para naman sa mga shoes, ang Bean Shoe Shop. Men, women, and kids shoes po ang benta nila. And they're also a dealer of Prescripto perfumes. And hi kay Ms. Telma Kinago ng Salindeg, nanonood po siya sa atin parate. Kay Mr. Jeronimo Antonio Singson, kay Mr. Ray Espejo of Bukig, and kay Anthony Malfatti. Alam mo to si Anthony, he's actually a Twitter friend. He discovered me through Twitter lang. He's, I think, from Britain. Haven't met him in person yet, pero nag-message siya sa akin at nasabi niya. Pang-international. Yes, pang-international na kapatid at meron na tayong mga naging fans, diba, ng mga foreigners. Eto na, mahaba-haba na talaga yan. Eto na. Parang lolit-solis na lang nagagawin natin isang minute. Ayan. Hi kay Mia Itoriano at ang classmates ko sa aking masteral classes every Saturday. Kay Norja and Janet Misperos, kay Ma'am Jonalyn Rosal, kay Gemaline Raquel, Evelyn Reclusado Raquel, Joanna Victorio, Natalie Publico, Master ng Computer Hardware, hello! Kay Goni Lazo Quinola, DILG Officer of Kabugao, Florence and Sherry of eBay Silver Shop, kay Dante of Kawayan, actually staff siya ni Mayora Journey, kay Jackie Sullivan of St. Joseph, JTC Branch, tapos kay Ma'am Yolanda Rigunay, Sally of Derma First, Marisa Agdep pa, ayan. Hi kay Ate Marisa, thank you so much sa binigay niyang sa akin.
Eye primer. Kay Miss Joy Rabot of Santa Catalina, kay Ma'am Teresita Avila of National High School, Connie Anica, Samria Tutar, Sheila Marie Ibay, Sherry Azurin, Bambi Concepcion, Lambert Cardenas, Raha Meda Palisok, Ken Loves Barbosa, at kay Lyle Aidan Vidad, ang kanyang anak. Ayan. Hanilyn Nicolas and Faye Ann of Two Brothers, Miss Tanya Argel of Ice Princess, Jenny and Janice Baroga, kay Ma'am Zenny Pulido, Crisa May Orial, Miss Norma Coliado, kay Ate Marife, Benedicto Rizal of ISCC, Melvin Arce, and the DED students of UNP, kay Cheska Casino and kay Benjina Casino at sa kanyang asawa, kay Mayan, and of course, kay Miss Tata of Tupperware Brands, Island Souvenirs, Dermocare Facial and Body Center, and Belinda Arde. Thank you so much for my skincare. Javier family, Dr. Joy Velasco, the teachers of Nagsangalan Elementary School, Ate Rica, Jayan, and Leilani Jango. Ayan, finally complete na. And hi kay Alvo Borja. Finally. Finally. Ano ba? Tapos na. Ang haba. Ang haba, no? Naipon kasi siya, Naipon partner. talaga. Sobra. Like, Tagal sobrang nating tagal. Oo, sobrang. Oo, naipon talaga. Anyway, so I'd like to acknowledge also and thank the sponsors and televiewers of Wake Up Ilocos. Bago yan, hello muna kay partner Roxy. Yan, hi Roxy! Yes, hello! Naku, inaabangan namin ang iyong baby girl. Oo nga, try to Malapit na visit siya us lumabas. also dito sa mga tapings natin. Yes. Para naman hindi ka namin masyadong mamimiss. Oo. And hi to my family, to my mom, to Deltran, to Sheila, Martin, Myla, Inyol, and family, to Ryzen and Raven. Hello mga chikiting. Sa mga taga-kuta po na nanonood ng Wake Up Ilocos, to Alquetra family, Suero, Sagosyo, Bravo, Lianes, Urban family. Sa lahat ng mga televiewers from Magsingal, sina Auntie Linda, Uncle Lawrence, and their kids also, and to Baby Nicole, hello. Yan, tumitingin ako sa baba. Sa mga friends ko, of Ako, course. additional listahan mo dyan. Sa mga friends ko, Happy Fit friends, of course, nandyan sila Josh, Wina, Jam, Kenneth, Jervin, Delon, Reg, Ryan, Jeffrey, McPenny, lahat-lahat na, si Jong, si Dana, of course, and of course to Paul, yan, si Paul Paran. And kay Chi, kay Jenny, Truena, and to Baby Cherish. Ito yung inaanak ko, kapatid. Lagi daw nanonood ng Wake Up Ilocos. Si Ninong Dan yan. Talaga lang, Kinakausap daw niya ako sa TV. Bakit di daw ako nagsasalita? Kasi akala niya parang buhay na buhay ka. Oo, buhay na buhay ako. Kaya, hi baby Cherish. Yan, manood ka lagi. And to all Avon ladies out there from Bigan Lawag and Candon, hello. To Miss Florence Yadaw and family from Sinai, Ilocos Sur. To Serrano family, kay Tita Mayet, Lanica Spa. Pag gusto nyo magkaroon ng magandang pampering, of course, try to visit Lanica Spa located at Caltex, malapit sa Caltex Bantay. And Danmark Curtain Shop, mga quality at internationally na acclaimed curtains natin. Kayang gawin ni Mrs. Mayet Serrano. Owned and managed by Mayet Serrano, of course. And to GC Amores Tailoring, owned and managed by Mr. and Mrs. Reynaldo Amores. Parents po yan ni Jong Amores, syempre. At marami pa, wait lang. Marami-rami rin pala, 2 pages ka pa, partner, ha? 1 page lang naman. To Marsha's Delicacies, yan. Lagi kami tumatambay dyan every night. Halos doon ng Happy Fit, kumakain ng mga masasarap pagkain nila doon. And to Ihawan sa Kawayan, syempre, to Kuya Richard and Ate Gina. Happy birthday, belated happy birthday to EU Singson, and happy birthday to Jeffrey Carubin and Tita Linda Aguinier. Happy birthday po sa March 9 po yan. And lahat ng mga televiewers natin sa UNP faculty and students, CBA faculty and student, lalong-lalo na kay Sir Monching, Professor Abena, Professor Nelly, at lahat-lahat na po ng faculty natin. To Tita Flora Asuncion, Mayor Carlos Asuncion ng Santa Catalina, Mayor Jeremy Singson Gollard of Kawayan also, and to Tita Aida King of Planet Earth and Standard Lumber, Tita Vicky Aliquete of Two Brothers, Tita Gina of Luisa Trading, Tita Chi, Tita Ruby, and Ate Judith. Sa lahat ng mga televiewers all over Ilocos at saka kung saan man naabot ng Wake Up Ilocos, hello po sa inyong lahat at salamat sa inyong mga suporta. Yes, may dagdag din ako. Hi and happy viewing din pala kay Mama Weng at kay Papa Bong of Sweet and Spicy, saka kay Carla and Sam. Lagi nila tayong pinapanood. Oo nga daw eh.
pag nagpupunta ako doon talagang, alam mo yun, talagang hindi sila magkamayaw sa panlilibre talaga. Talagang ganun sila magmahal sa atin. Sobrang pagmamahal. Kaya nahihiya na nga ako pumunta doon one reason minsan. Kasi sabi ko, business is business pa rin, di ba? Pero hindi mo talaga may alis pag talaga mabubuti yung mga tao. Kaya sila pinagpapala. Syempre. At saka syempre, hi din and happy viewing kay Sir Franz Ranches. Nanonood siya sa atin parati dito sa Fort Sir Franz, hello po. Hello. At saka si hi and happy viewing din po kay Mrs. Maria Victoria Cu. At saka si Vice Governor Didi Sagaliano at kay Governor Chavit Singson. Hi to Kenneth also. I forgot to mention Kenneth. Hello. Ayan. Yan. At dyan na po nagtatapos ang ating show ngayong araw. Tumutok ulit next week para sa panibago at exciting na episode na nag-iisang infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos! Bye everybody! Bye everyone. God bless. Everybody